Yes, hello mga subscribers. Today is our therapy with my stroke patients. Before ay bedridden, ngayon po ay hindi na po bedridden si Apo Nori Peña. Together with, kasama niyo po si Apo Sari. Yan. Siyempre, shout out sa kanyang mga anak. Nasa abroad ay ng family ni Ivy. Si Hello, Marie at si Ivy. JR. Yan. Romambos ko. Hello, Jaire. Lagi Gusto. Lagi na ito. Hello, Jaire. Jaire, gusto. Kaya pa? Gusto ang gusto. Iwakan niya. Gusto ba? Gusto ba? Hindi niya ako. Nagipin niya. Napalo mo? Ito ba? Ay, Matay ka ba? Isa ka ba? hello, Jaire. Good afternoon. Napumo. Cherry napumo. Jaire. Wow. Jaire, hindi niya gusto. Okay, mag-pray na ba? Dan. Ano kayo niya? Prayer is power. Pray na ba? Okay. At ito nga rin na. Ganyan na ka mo. O sige. Pag kay Lucas 6:37, huwag kang hahatong na hindi ka ng Diyos. Huwag kang mamuskan ng Diyos. Lucas 6:38, magbigay ka, at ikaw binigyan ng Diyos. Gusto mong kakal, siksik, bibigyan. Patumaan at pagkakalusyon ng Diyos. Kung ikaw lamang ang siyang binigay mo, hindi na palo at pagkakalusyon ng Diyos. Lord God, maraming salamat po, Panginoon. We worship you, Father. We glorify you, Father. Despite, Lord God, ng aming nangyari sa buhay, financially, probably, emotionally, every, Lord God, to our family, Panginoon, ay muli, Panginoon, ay dalangin ko ang kagalingan ni patulog ng kagalingan ko sa akin. Lord God, sa diyerte ko, Panginoon, Lord God, ang kagalingan po, at para sa inyo pong tuod, at mga basa ng pa ako, ni Apo Nori, sa aming gawin mo, Lord, termino, Lord God, and she bless us always, and let us, Panginoon. At dalangin ko rin na protektado at ingatan ng bless ang kanyang mga anak, ang pamilya po ni Ivy, si Marie at si Tia, Lord God, ang buhay po ni Sister Lodi, pati na po ang kamag-anak at kapatid ng Lasaron. Sa kanyang po ni Jesus. Amen. So, mabayo ka, kaya dito ka ba? Bayo ka, palusin yung kinain mo, no? Tayo ka ha. Kasi ba, pwede ba? Pampalusaw ng kinain. At makikita pa. Pagbalas. Sige, mas importante. Babsiga. Yun eh, mga kamalaso yun eh. Ito ka. Siyempre. Meron ka kapagyakan. Hindi mo nakikakarap na yung manok. Eh, kayo tumaldo, chin-enjoy. Wala, sawan tayo naman. Ang ako na akong manok na, medyo yan. Ibig naman, kasi nabrali ng manok. Sabi ko, ngayon yung magkayang ay seafoods. May nakiyang ang kain pa rin. Ito, nagluto pa siya. Kung order niya ka ng magluto rin, talagang bakit ka mga palya. Kaya niya kayo. Pero kung magluto ka talaga, baka ulit ka na. Luto ka na siya. May kumuha pala. Ay, sumawa ka na ka ba? Hindi naman nga, kinakira ka na. Bisa kang magluto na turuan ng ebon lang namin ebon. Tapos hindi namin karot, sibuyas, ang bongkay. Tapos kuha kang lumpiang balot. Prito kayo dadar. Kaya man lang. Paano may nagdang ebon? Well, isang prito. Kahit dito. Nagtangya mo ng laga. Tingnan mo ita. Maligtig mo eh. Okay. Magkait kang karots. Wow. Karots. Kinaman nila. Diba? Hindi niya sukay na. Siyempre. Eh, nagtabati kami eh. Pwede kami katangay. Nagpinggan. Pero yung laman na, solid siya. Pati niyang ngepon eh. Ano niya pang carrots? Kanyaman to. Sibuyas yung pagбawang. Siguro sa pambawa. Kasi na naman kain. Kasi pero palasa. Gawang kayo doon na. Sa kabawa para. Wow! Sa mga nasitan. Lamuli ko, Rekerot. Walang bagyo. Mayaman kasi yung carrots ba? Pampalyo na yung matabap. Yung bagyo din siya, Rekerot siya nilitalan. Wow! At nakam na lalabas, at dala ko ng dala. Siya dala mo eh. Siya dala mo. Kanyaman na Rekerot. Nakam na rin mamo. Kung hindi nakalabungan din siya. Kami siya. Kaya kaya sa huli. Muna ako sa pronto. Sa ating Lima na kami
yung kaya kasi maralaw tao sa tumamang karne, pero din ang kaya bakaway. Ito kwa, Oo. silbiya mo rin. Dilingin mo ito kwa, gawin mo yung lumpia. Masipag ka mo kaya. Hindi pa ka magluto. Hindi ka tamad. Kasi maraming kaya, maraming laro, masipag natin. May tamad yan. Siyempre, yung kaya kasakit lang. May tamad yan. Tara kasi, grabe pa siya may ako mong bali, talagang bali, siya. Ngayon ka mo. Luto ka rin. Oo. Diyan ay, pamisalibigin ko. Pamisalibigin kilbal, puta masaliyo. Eh di, gawa na ang gawa makanta. Sabihan nila, iibo na tamakal mong kagagyan eh. Wala eh. Makatimbay ma'am sa liyan. O, shout out nga pala sa mga anak kong taga Maynila dyan. Ingat kayo dyan. God bless all of you guys. Ayan. Ingat kayo sa Maynila. Saka yung nasa malayong lugar. Ayan. Ano nila Mika. Ayan. Hindi ka nga ng Metro Manila. Ako dito. Kasi daw, tumingin ka. Lumusog. Manyo ka. Siyempre ba naman? Ay, Ayari mo ba? alam mo yun eh, bakit timbang yun? Papunta ka niya mga medyo kanyan. Mag-bag niyo. Asusin na lang kayo o nasawa niya pinta. Kasi may store mo eh. So si Betty pa. Ang maraming kasimula ko. Bigyan ka na ako ng dilo ko, maraming nyo. Oo. Iba kami nga. Wow. Ang dilo nga. Kumain. Ang diwa ko. Siyempre ba naman ko? Yang yung dagat ka mandilo. Kakawin ko. Bawal ka eh. Danuga ko. Ngapang minong redos. Pinawa ka 10 minutes. O Wow. 20 minutes. Pinawa ka pa kanya. Siyempre kakawin ko. Mga kalungkat yan. Ayan na. Kung mapapag namin guys, ito po ay balancing. Ayan, ibig sabihin, matagas na nakatayo. Ayan. Mamaya lakad, di ba? Kaya ito lang natin. Ito ka magyabap. Yan naman. Hindi pa alam bap. Bato matag sa mo. Tama. Ang ganang ako. May bakit ito hindi nung kaya kitapon. Ayaw ko yung sakit na dyan. Kakawin ko. At yan. Yan ang lupa. Parang kapehan? Bakal. Ako ko. Yan eh. Ay, masanda ka ng kataapal. Ahos ka natawan mo. Bantay Ay, ako. bagay siya ni Bapo. Ay, likod na lobby. Ay, likod. Layo. Eh, dito. May likod. Ay, likod. Layo. Di ba din niya ko yung manamig ang webis? Ay, ibig siya maglakad dito. Hindi man na mag-advance. Ano yung kamantang ng sige ng malaya, ano? Ang ano. Kaya? Bayo. Umani na muna yung mga anak, kaya umani ka na yung kataka po, no? Kung niya sa kumandam niya, magabas niya. Yun talaga. Siguro eh. Hindi ka kandaman. Masya, di ka mandam. Tuwag. Yan kung pasada na kaya talaga galing ng asawa na. 400, 500, biyan naman magmayo eh. Kaya nga manang kanya, kaya ka ba, paano ka na? Sino siya 500 yung ano? Yan nga sabi ng itawa na, ano eh? Ano ka titilang bap eh? Ngayon eh. Oo, makabali mo dyan ah. Dati ba kung dyan? Buhay kinabahan ng yan eh. Spot ko may kata ko mo dyan eh.Ali, siyempre, kung masin na makanin. Oo, kung pa hindi, may ako yung po niya. Dati ito, kaya ko naman, ayaw mo kumakain. Ganyan, kaya ayaw mo. Bab na yan. Magkaitan na bab. Magkaitan. Bab na yan. Gano'n. Gano'n ba? Step ba? Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Tas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Duro. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and go. 1, 2, 3, 4, 5. Isa kasi ginagawa ko ito, ay Wow. Di ba yung gagawin kasi ba? yung sinuturo mo, Oo, di ba yung gagawin? ikaw nagising ako na 7 o'clock. 7. Gagawin ko na. Oh, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Oh. Tulog. Ano? Gagawin ko na lang ang puto, mag-epic ako. Gamit ka ba? Pati bukas ko. Wala ka bukas. Gamit. Tigdo tapos ka na kaya ko. Okay? Kasi kita gagawin. Hindi mo na. Sa pagkakainin ba ko? Padalami itang ako sa, di ba? Pati itong baka, di ka makalali kaya. Kaya kapag dito, Kaya guys, pag wala ako guys, sinasabi ko kay ang Noli, ito nagagawa niya yung mga videos ka ng practice. Kapag yung siya dito, gagawin niya. Ano ba siya? Diba? Hindi ka kakain. wala pwede na kamay na rin ha? Ay, hindi ba, di ba? Tutugira. Tugi ba? Gawin ka niya. Dito ba kasi, natulang kayo process of kaya recovery. Oh. Muna, lalakad na ka bagya-bagya, agyo yung sarili mo. Ngayon eh, patsya ako din, kaya tangala ako, daw may ka. Wow! Kakain niya, pialit niya kayo. Wow, what is? Kaya naman may galak kayo mga parang. Gagawin ko, putayo. Wow! Wow, saan ka ba harap ka? Gawin. Putayo, tapos gumagal na ko. Patsya pa lang, di gusto na. May na pa. Wow! Sabi ko, tama na una. So guys, ito yung, iba yung program ko ngayon kay Apo Noli. Hindi na po siya bedridden. So siya po ay stroke, recovered stroke patient na po siya. Ibig sabihin, iba po yung program ko sa mga bedridden po. So sa mga ganitong case, nakakatayo, nakakaupo na, so nakapokus po tayo sa lower limb and upper limb and more on action po tayo sa ating ginagawa ngayon. So kanina, nag-pray kami and then, pangalawa, pinatayo ko siya ng matagal. Tapos ngayon naman, yung upper lip niya, exercise kami. And then, ito yung gagawin namin sa ating pupo tayo. Upper this, foot reflex, and then biking, and then walking. Yan ang ginagawa sa akin. Diba? Hindi naman kong 20. Ito ba? Okay, makakabalansin yun. Okay. Medyo ano ko yun. Yan. Yan ba? Yan. 1. Diba? Kaya ka sige yun. Mukha niya na ako. Kanina na yun eh. Oh, tulong ka. Okay. Buha? Ito ba ka? Dali. Pwede ba? Ito ba? Kasi pa rin. Yan. Okay. 2. Okay. 3. Kakalalin mo. Ba't ba po? Eh. 1. Eh, mga. Yan. Ang bagay-bagay mo. 3. Yan. Meron akong bisita kanina, pinatawag ko dito. Oh. Galing sa Bluefield, Oh. babae. Oh. Nagdawa sa kanya, mekanik sa mga gasanaan. Oh. Stroke. Asa Pangasinan, hindi. Pinatawag din naman ako ng ano, sana. Buwapos ka. Lagi, ano. Yeah. 5. Yung kasama niya, mekanik ko ng mga gasanaan. Karte. 6. Sa 7. Pedro Magaling. Diba? 8. 9. Yeah. 10. 11. 12. 14. 15. 16. 17. 18. Tapos kita. Diba? 19. Yus kita. 20.
more. 35. Seven. 28. 29. 30. 31. 43. 44. 45. 46. 47. 39. 40. Busted. 41. 42. 3. 4. 5. May nana ako. Sige ba? Nalala ka ba? Ah, Yan na. 7. Okay. 8. So, 49. 9. Last one. 50. 10. Relax. Kaya ako ba? Basket na lang. Ako. Yun lang hindi ko magawa kahit wala na. Ano ba? Bibigyan ko Wala lang. ko maawa eh. Tandaan niyo po guys, hindi po pwedeng pagulang-bala ang stroke. Dapat ang stroke, tandaan niyo, therapy. Napakalaga po ng bawat oras niya. Kasi anytime, meron po tayong second stroke, third stroke. Kung hindi po gumagalaw at natutulog lang po yan, at nakaiga na po yan, lalala po ang pasyente natin. So, kailangan po pa-therapy natin yan. Kung sino mag-therapy dyan, pa-therapy niyo po yan. Sapagkat upang sila muling makarecover o makalakad muli. Pero, ang dali po, tiyaga po ang therapy, di ba? Yan. Kaya lang po ko, dati siya po hindi nakakaupo, nakatayo. Dati po, ma-hopeless niya po. Ngayon po, talagang nabigyan na nga po sari, di ba? Kaya-kaya na niya po sari, para patigyan. Huwag yan gumisip tayo kanina umaga. O, iba na. Bago ka na. Okay, gusto ko lang hindi ba? Ay, huwag dati eh. Tawag tayo sa mga tatay eh. Sabi niya. Sa kaisan naman, ma. Tawag niya ma, saka tata. Ano mo, ipatigil lang. O, di ba? Kasi, tandaan mo, Maganda yan. ganda. Kasi, nung therapy galing, pa-therapy, di ba? Bisa galing, pa-therapy ka. So, pinapag-therapy, kaya gamit yan. Wala mo kayong nag-gamit, yan na. Di ba? Ang alam nila siguro yung iba, kahit basta may pera ka. Mahalaga ang buhay pa. Buhay ng tao siya. Buhay ng tao, mahalaga. Ito, pinamahalaga ng buhay. Siya ang pagkakataon siya. Yung pagkakataon natin, ba't siya yun? Nagawag buhay sa mundo, gawag mo ba? Wala ka ng buhay, wala na. Wala na. Automatic, nagkamagsisisi ka. Ba't na kailangan? Mahalaga ng buhay. Mga stop, pinapagkira talaga yan. Pati na talaga, hindi na malalaman. Wala na, pag namatay ka na, Diyos ko, tsaka magsisisi ka. Wala na malalaman. Eh, iba nga, pag namatay, maganda yung bahay, maganda yung bulaklak. Wala na, patay ng tao eh. Wala. Kaya nabubuhay, mahalaga ng buhay. Pag mga kaibigan mo, wala na. Wala, diba?
So, dagdag ito sa aking program, biking. Doon ka lang bibigyan ng bike sa Shopee or sa kung ano magandang bilihan. Kasi maganda po ang biking sa stroke patients. Situate lang na nagagalaw na ng stroke patients yung paano ba? Kasi nung ginagalaw yun talagang balik naman yung repair. Dahil ginagawa natin kay Arco, diba? Umagang ko yung power. Siya ba may ganyan? Wow, ganun ano. Hindi talaga bilis. Diba? Diba? So pinapakita ko itong ginagawa ko guys para malaman yung sakripisyo ni Mang Kepweng. Hindi naman ito basta-basta. Manghihilot ka lang. Hindi po ganun ang therapy. It should be program and a combination. Meron po tayong exercises. Iba po yung naka-bedridden ha. Ang bedridden po kasi, ultimo daliri mo at mga joints mo, meron pong program yan. Isi ako ulit, tapos na po siya dyan. O nakapokus po siya ulit sa biking, walking, mapalakas ng lower limb. Ito po sa nagtag sa kanyang paglalakad. Ayan. So, sinasagaan po dyan ang mga kipin ko. Ayan guys, magkita niyo po call. Pag-ulit nyo ganito ha. So, sa lahat po gusto magpabook, magpa-appointment. Ayan, panoorin niyo po. Itong vlog na to. Mag-PM lang po kayo dito. At sa Facebook po, Modernong Kepweng. Ayan, Modernong Kepweng. Kasi nahack po yung mga Kepweng. Nahack po. Dapat nga kay Sani kanina. Modernong Kepweng na. Wala na daw. O Tepe. O, Modernong Kepweng na mo. Tepe na lang. O, bakit? Ano ba? O, Marami daw nag-aano sa kanya. maraming. Hindi po nga yung vlog ko kasi may mga stock, tungkol po sa mga stroke patients po. Tandaan niyo po, importante po ng messenger ko. Ayan. Huwag na may kasi na. Labas. Nag-aalam pa. Wala. Oo, sila, sila ba? Ano? Alala ko lang. Ayan. Oo. Sila. Sila, okay, mami. Oo. So si Arthur, tsaka si Kuya Noli, Kuya Antonio, so gumagamit siya ng biking. And we have also new stroke patients ngayon. Ito sa may, ano po lang used to sa Rayat, may bago tayong pasyente dyan bukas, sa aling ko mag-start. Siya naman ay bedridden. So, hindi man nakakatayo ba? Nakakahiga pa lang. Yan. At si Kuya Ricardo doon sa may Balakat, yung mga pasyente natin. Sa District 1, hindi tayong pasyente dyan. District 13, pasyente rin tayo dyan. Maraming pasyente sa mga Kepweng. Panoorin yung vlog ko. O sa lahat po ng mga subscriber namin, matanunod po at sumusubay po ng aming vlog. Maraming salamat at pagpalain kayo. And please continue to share, like, and share, subscribe my YouTube channel. Modernong Mang Kepweng po, stroke therapy po. Ang pinaka-tema nito, stroke therapy. Ayan. Pinapabilis po natin mag-improve. Lumakad yung mga pasyente natin. Ayan. That's why I'm vlogging my stroke patients para po ma-inspire yung mga stroke dyan. So lahat po ng ating pinag-aralan, ginagamit natin dito, reflexology, hilot wellness, massage therapy, lahat po yan ay pinukumbay ng mga Kepweng para matulungan ng ating mga stroke patients to recover easily. Yan. Diba? Diba? Ginawas na ba? Oo. Balik ka. Hindi ka lalapit niya. Sige ka. Sige ka kanya. Yan. Ang kakabit na yung mo. Magmanihin ka ba, bre? Hindi ka mabiti. Wah, hindi ka makagat na. Tama na muna. O sige. Okay. Okay. Ako mag-yan. Tulungan ka diba? Dapat. Okay ba? Bilis ka pa. Sige, bilis mo. Dapat diretso na lang. So, dapat yan.
Muna pa ini siyempre. Di ba? Eh, wow. Hindi ka manyaman. Masaya kaya. Siyempre ba? May bagay na. May bagay ka. Tinapa mo yun? Na, gano'n yun? Sige. Oh. Oh, hindi na ba kayo? Di ba? Okay. Di ba? Bago ba ngayon ba? Kailangan pa magliko. Okay, tamparasin mo. Okay. Okay. Sekarang kita mengatakan, bukan apa? Sekarang apa? Medyo dari mga Bob, siya pa rin, relax ka. Siya pa rin, may pagkakit. Okay. Okay. Diba? Okay. Okay. Diba? Okay. Saya kira bagian, nangyari ka. Nangyari ka. Wah, sayang. Sabi lang. Kaya makasala ko. Gam. Tapos sa nalas gamot, ang bala mo. Dok, kapala mamiyalong ka mo. Kaya siya kong manggigit na. Kasi, push. O, step. Yeah. Yeah, pagkamin ba? Diba? Tsaka. Dati ako tigdo dati. Tinigdo na ko. Lalakad ka po, bakit kami malidiretso na? Hindi ka po. Kasi bubura ka lakad. Diba? Yeah, be. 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 Ano ba? Simba din kayo. Ako ba? Siya ko ba ka magsaya? Be. Diba? Di. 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 Diba? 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 Ano pa rin, hindi naman kalaman. Sige pa. Lalakad mo pa. Mayroon eh. Mayroon eh. Guide. Mamusa niya. Buwa, sige. Mamusa niya. Ano akin? Thank you Lord. Ano? Thank you Lord. Thank you, Lord. Wala na magdadalawang berde. Ano? Yes, ito ba? Naalala ka ba? Umuwi ka na. Pwede? Isa ko ay. Hindi na ako. Hindi naman. Nagkalang kamay ko eh. Oo. Nagkalang pa. Sabi ko ba? Ano ka? Ayos ka ba? Yan ang pinawas. Yan ang pinawas. Sisiyo mo kaya rin ginawa? Ang may kasakit, di ba? Ito sa sasayan ako. Hindi may sasayan ako. Ayan.
na masin. Okay mo? Kita kabits ka niya na. Ano wheelchair mo na? Ay, nangina eh. Oo. Tari ka ba? Yan sabi. Ay, Sige nangina. na. Pagbuti na. Sige na. Pagbuti tayo na. Ah, Pagbuti tayo. sige na. Mutang yan kami diretso. Oo. Okay, mo sige po. Yan. Mo sige ako. Nagkamasi yun. Sige na. Aray! Ah, sige na. Aray! Makuryente ba? Ay, sige na. Aray! Aray! Ba't ang kuryente mo? Pakera naman eh. Hindi na ako. Ito. Kita na ako. Ito may bilis namin na. Hindi na matulog eh. Oh. Dati, deri, yung masis na. Something na lang, masuwak na lang. Ngapain po yan? Kahit siya kasi, nabahalong pera. Tumigil mo lang mga ganyan. Wala pa ito. Hindi mo kung ano lang ang ganyan ano. Puro lang lang ang mga katulong. Nalala ko siya ito si Sally eh. May lugaw. Kaya may lugaw. Ano tayo, anong yung mag-aaskas natin. Hindi mo na nakasulat sa labi ko. Pagdating sa umaga, ganun na. Na ano mabapin mo kasi kaso kapag inasawa mo. Liwa. Di ba liwa? Sumapit na mo, pero kasi kaso. Tetang na eh. Pero kasi kaso, yung asawa. Wala kang asawa, di nga anak. Wala kang anak. Kapatid. Wala kang kapatid, kapag-anak. Wala kang anak, malo ba nakabap? Pati ng pera. Alam mo ba, masyado kang pera ba? Maski dress, makaya ko, ako caregiver. Kung wala kang pera pa, mag-camping. Diba? Wala ko. Yes. Oh, kalau ko kayo mag ya. Mas. Asya. Eh. Kung ganyan pag-aawak mo yung ganyan, ang matutong mo rin. Tumutuwag. Oo. Tumbaba. Maganda lang eh. Tama tuwala ni ba? Eh. Tumbaba. Ano yung ito mo? Oh. Bayan lang mo eh. Hinama din. Tuwala ba? Baka. Sinabi ba? Kasi may nakakabali ang kapay. Kaya maliwanag. Hindi, ano ka mag-yan eh. Wala. Hindi. Kaya pagtsagan tayo. Gusto niya diretsyon gini. Ay, kapag niya ba? Regular lang naman. Tanong, kita mo sa layo. Ay, kumaglakad eh. Oo nga. Alis ko lang eh. Meron akong mga nagkaibigan dyan, nahanap ko. Sabi niya daw kayo buti. Ah, si uncle mo yun? Ay, uncle mo, oo. Na-stroke kasi. Kaya pala hindi na naglalakad. Dati ba galakad ka rin? Wala lang ko rin. Kasama ko yun. Alis ko lang eh.
Abis ng babang nalagat nga sila. Kaya pala din na naglalakad ang akin mo. So ito yung right foot niya na na-stroke. Yan. Ano bang pangalan ng akin mo? Saan ka tayo mo din? Si Papa Nole, oh. Kaya pala din na naglalakad. Let's go. Nangyari dito ba? Nangyari dito. Tumili. Sa amin dito, dati. Dibaga. Dati. Sige. Hindi yan. Masaya. Hindi yan ba pinapower? Hindi yan ba? Tsaga din yan. Diba? Ilaw na. Ano daw ba? Siya na. Hindi magkaya. Lagi. Bato kami na. Kaya sakit na. Ay, kasi na. Sino meron ba niya pa ba yun? Sino ba? Hindi na reso yan. Pagdating. Wow! Hindi na. Sakit. Hindi ba siya hindi na? Tinirayan ba? Hindi ba naman yan? Diretso na. Kung nag-gani mo. Sakit na. Kung pala mo ulitin. Oh. Ano? Ano yan? Aman siya? Wow, may sisi ba? Yan yung sciatic ko may sisi. Yan yung apres ba? May gumaga ka, ha? Kaya. Ay, isa na. Ay, oh, Yung gilo na. isa na. Diba, kung saan ba? Kaya. Yan. Sabi mo niya. Yan na ba yun eh? Wow, siyempre, yan yung Sakit yan eh. Bab, yan yung may injury mo. Dapat mo. Diba, parang ano yan. Na, di, dulu. Reverse niya.